Pauwi ka na ba ng Pilipinas? Balikbayan ka or kaya ay kabayan? Pero you tested positive with a pre-departure COVID-19 test. Makakauwi ka pa ba sa Pilipinas? Paano ba mag-register sa One Health Pass? So yan po ang ating sasagutin sa video ito. Watch and find out! Hi mga kabayan at mga balikbayan, kayo ba'y pauwi na ng Pilipinas pero nag-aalala kayo kasi paano kung mag-positive ka sa pre-departure COVID-19 test or nagkaroon ako ng COVID-19 dati, Jamey, pero nag-recover na ako. Paano ba yan? Fully vaccinated ako at may booster. So yan po ang pag-uusapan natin sa araw na ito through this video. First, I simply want to say welcome po sa inyong lahat sa Jamey Iris TALK TV kung saan pag-uusapan po natin ang mga frequently asked questions ninyo regarding travel ng sa gayon. Mabawasan kahit paano ang stress na nararamdaman nyo at dagdagan natin ang excitement ninyo pauwi ng Pilipinas. At syempre sa lahat ng ating mga subscribers, welcome back. At if this is your first time to actually visit this channel, iniimbitahan ko po kayo to subscribe to my channel so that at least you'll get updated sa mga bagong videos natin araw-araw. Ano pang iniintay ninyo? Click that subscribe button at syempre ang notification bell na magsasabi sa inyo, uy, may bagong video si Jamey Iris. O, di po ba? Sige po mga kabayan, tingnan pa po natin ano ba ang kinakailangan yung gawin. So may mga different situations po tayo. So i-discuss po natin yan. May tatlong sitwasyon akong i-discuss sa inyo. Plus ipakita ko na rin po sa One Health Pass paano bag kumpleto just in case na nagpositibo ka at kumbaga tingnan natin sino bang makakauwi, sino bang hindi makakauwi sa Pilipinas. Yan. So, tingnan natin po ang kasagutan sa ating mga katanungan. Mula po again sa bagong IATF protocol natin na IATF Resolution 168 para sa pre-departure COVID-19 test. Kung kayo'y fully vaccinated with booster, hindi nyo na po kinakailangan ng pre-departure COVID-19 test. Pero kung kayo ay fully vaccinated without any booster or partially or not vaccinated at all, yes, kinakailangan nyo po ang pre-departure COVID-19 test. Ngayon, ang choices po natin pag sinabi natin COVID-19 test, ito ay either RT-PCR test na kinakailangan kunin within 48 hours before your flight or departure from the point of origin, or rapid antigen test naman po, ganun din, taken within 24 hours naman po ito before your flight or departure from the point of origin. So ngayon, ang examples po natin or situations po natin ay kumbaga nababase po dito so that you will understand too na, naku Jamey, paano pag nagpositibo ako? Ano ang gagawin ko? So ito po ang ating i-discuss sa ngayon. Plus, of course, a little bit of background regarding One Health Pass. Kung sakasakaling gumaling na kayo sa COVID, paano ba magkompleto nito? Situation number 1, fully vaccinated po kayo pero without any booster or kaya naman ay partially or not vaccinated. Nakaschedule na po kayo sa flight ninyo at nag-pre-departure test kayo whether it is an RT-PCR test, swab test or kaya po rapid antigen test. Nang makuha niyo po ang resulta ninyo, ito po yung first pre-departure test ninyo, ay nag-positive instead na negative. Ang tanong dyan, Jamey, anong gagawin ko? Makakalipad ba ako? The answer there is no. Hindi po kayo makakalipad kasi nga po nag-test kayo ng positive. So anong gagawin ko, Jamey? Paano ako makakapagbakasyon? Para ka makapagbakasyon, you need to rest muna. Kinakailangan mong magpagaling, mag-quarantine as prescribed by your doctor kasi depende yan sa simptomas mo. Ikaw ba'y asymptomatic? Hindi ka nagmamanifest ng symptom? Kapag may symptom ka, hahatiin pa yan sa tatlong klase. Ikaw ba'y mild, moderate, or severe? Ngayon, yung total number of days na maka-quarantine ka para magpagaling ay i-determine ng doctor, sometimes 10, it could even be 14 days. So, depende po sa sabihin ng physician ninyo. So, ang unang-una nyong gagawin kapag nalaman nyo na positive kayo, syempre sana wag mangyari, pero if ever mangyari, please ensure na i-contact nyo immediately ang inyong
airlines. Kasi syempre, para ma-rebook nila yung inyong flight. Kung yan ay RT-PCR test, syempre, mga bago mag 24 hours before your flight, makukuha mo na yan. Or kung yan ay rapid antigen, syempre, doon mo pa lang siya makakuha sa mismong flight day ninyo. So, immediately, please call sa inyong airlines nang sa gayon maparebook po ninyo agad ang inyong airline, kumbaga booking. So again, usually ang pagaling po mga 2 weeks. So at least kung gusto niyo pa pong magpahinga, kung gusto niyo pa pong i-check kung may vacation leave kayo dun sa kumpanya ninyo, so pwede naman yung iparebook at least after 3 weeks. Mga suggestion lang naman po yung sa akin kasi kung 2 weeks yung mismong sinasabi na pwede ka nang ma-release at pwede ka nang may allow mag-travel, allowance ka lang siguro ng konting days, depende rin sa availability sa kumpanya ninyo kung papayagan ka na ulit magbakasyon kasi syempre, di ba, nakaplano yan eh. So, i-check mo na lang. Pero kung magpaparebook ka, syempre, pwede mong sabihin, at this point in time po, paparebook ako anong reason kasi nag-positive po ako sa COVID testing para at least alam nila yung reason bakit ka nagpaparebook. And then usually po bibigyan na lang, ma'am, after 3 weeks ano pong available flight, tingin ka, and then at least or pwede mo rin sabihin sa kanila, let me just get back to you, i-check ko pa kasi sa kumpanya. So ayun po, maraming mga kailangang ayusin, ayun ang i-check muna, okay lang yun, basta sabihin mo doon sa mismong airlines, hindi po ako makakalipad ngayon, I tested positive doon sa pre-departure test, I just want to inform that I need to rebook my flight. So pag tinanong ko tentative, kailan mo ipaparebook? So sabihin mo na lang yung estimate date mo. Ngayon, since usually naman sa mga airlines ngayon, yung booking because of the nature of the pandemic crisis or the COVID-19, usually libre naman ang pagpapa-rebook. Siguro yung difference na lang po sa pamasahe. Halimbawa, yung nirebook mong kumbaga date, mas mataas yung pamasahe, yung fare difference po usually kinakailangan bayaran. So, yun mga kabayan. So, hoping makuha mong another flight will be same price para wala ka nang kailangan bayaran. Madalas sa lahat ng airlines yung change fee ay usually nililibre nila yon most of the time po. Pa-check with the airlines kasi nga po yung sa akin generic yung sinasabi ko. So hoping naman lahat ng airlines ganun din at until this point in time. So once again, first pre-departure test, fully vaccinated without booster, partially or not vaccinated, hindi kayo makakalipad. You need to rest at magpa-galing. So let us just say po after 2 weeks, ika-third week na halimbawa po, lumipad kayo, fully vaccinated without booster, partially or not vaccinated. Kung second pre-departure test nyo, nag-COVID-19 testing kayo at nag-negative, that's great. So wala nang problema. Alis na kayo, lipad na kayo. Kung ano man yung ibang mga basic requirement, One Health Pass. If you are an OFW, mas madali ang mga requirements natin para sa inyo. Vaccination certificate and yung inyong pasaporte, kinakailangan valid yan. Kung Filipino, 6 months below, okay lang, pero kung kayo ay foreign national or foreign passport holder, kailangan 6 months above. Of course, para sa ating mga balikbayan at kabayan, ay hindi naman kinakailangan ng return ticket. Pero kung foreign national, kinakailangan ng return ticket. Unless otherwise, the foreign national is traveling with a balikbayan, spouse, or kumbaga children, di ba? Yan, okay naman yan. So, mag-a-apply only if kasama si balikbayan. If not, they will be treated and considered as foreign national. So, yun yung kung nag-negative. Paano kung nag-positive, Jamey? Anong gagawin? Kasi di ba meron yung mga COVID-19 remnants na kahit magaling ka na, sometimes pag tinest ka, makikita pa rin sa iyo. So, nangyayari po minsan yun. So, anong gagawin ninyo just in case? So, in case sa second pre-departure ninyo, na-issuehan na po kayo halimbawa ng medical certificate na you're fit to fly and fit to travel. Pero, nung pre-departure test kayo, nag-positive pa rin po kayo. Anong gagawin nyo mga fully vaccinated without booster, partially or not vaccinated, Filipino,
Foreign national, hindi po kasi pwedeng unvaccinated. Tandaan po natin yan. So ano pong gagawin natin kung kayo ay fully vaccinated without any booster? Kung partially or not vaccinated, para lamang po ito sa mga Filipinos at dual citizen, hindi po allowed pag foreign passport holders or foreign nationals na hindi vaccinated. So please remember that, mga kabayan. Kung kayo ay meron na kayong medical certificate from the doctor, magaling na kayo pero nag-positive kayo sa second pre-departure test, pwede ba kayong makauwi ng Pilipinas? Yes or no? Yes. Pwede po kayong makauwi kasi may medical certificate na kayo pero kailangan nyo muna mag-comply sa pamamagitan ng pagpo-provide ng tatlong dokumento. Ano-ano ito? Let me share that to you, everyone. According to IATF Resolution number 168, ang entry, testing at quarantine protocol para sa mga Filipino at mga banyaga na darating mula sa abroad simula po May 30, 2022 including this month of June shall be as follows. Sa mga fully recovered Filipino nationals with positive RT-PCR test pre-departure test result. Kung kayo ay Filipino national who have recovered from COVID-19 but still tested positive for the 48-hour pre-departure RT-PCR test may nonetheless enter the country provided that you are able to present the following documents prior to departing or boarding from the country of origin or port of embarkation and upon arrival in the Philippines. So ito po ang kinakailangan nyo na i-present. Number 1. A positive RT-PCR test taken not earlier than 10 days but not later than 30 days prior to the date and time of departure from the country of origin or port of embarkation. Katulad ng sabi ko po sa inyo, di ba, when it comes to rebooking. So, parebook lang po kayo at least after 2 weeks or 3 weeks kasi ito yung sabi nila, titingnan nila unang-una yung unang pre-departure test ninyo na nag-positive. Dapat ang nakalipas na araw ay at least 10 pa lang hanggang 30. Hindi pwede, hindi na kumbaga po, iba yung 60 days na ago or 90 days ago, iba po yon. Sa Pilipinas, ang tinitingnan nila is dapat yung unang positive test result mo ay 10 days but not later than 30 days prior to the date of departure mong bago na nirebook na schedule. Now, pangalawa, di ba, ang example natin, second pre-departure, nagpositibo ka pa rin kahit sinabi na magaling ka na. So, hihingin din po nila yung kopya ng positive RT-PCR test taken ninyo within 48 hours prior to the date and time of your departure from the country of origin ninyo or first port of embarkation in a continuous travel to the Philippines. Hindi kasama ang layover at provided na kayo ay hindi umalis sa airport premises or has not been admitted into another country during such layover. So, yung pangalawa, in short, padaliin natin, yung pangalawang resulta na nag-positive kayo pero may medical certificate na kayo na magaling na kayo at nakapag-quarantine na kayo para makapagpagaling. Pangatlo, since very important po na malaman ng Bureau of Quarantine na kayo ay talaga namang magaling na from COVID-19, kinakailangan nyo mag-present ng medical certificate na in-issue ng licensed physician stating that you, as a Filipino national, certifying that you was, kumbaga asymptomatic ka, mild ka ba, moderate, severe, or critical case ng COVID-19, and as the case may be, na kompleto mo na ang mandatory isolation period. And you are no longer infectious and has been allowed free movement of travel. So, kailangan lahat ng elementong ito o detalye ay nasa inyong letter or medical certificate. So, yan po yung tatlong dokumento. Kung kayo ay nagpositibo sa pangalawang pagkakataon at nakapagpagaling ka na pero positibo pa rin ang resulta, pwede ka pa rin makauwi ng Pilipinas basta may tatlo kang dokumentong diniscuss po natin. So, yung una po, number 1, to summarize, yung RT-PCR test taken within 10 days but not later than 30 days bago ang date and time ng departure mo, country of origin or port of embarkation. Number 2, the positive RT-PCR test taken within 48 hours from the date and time of departure. Yung pangalawa na po na nagpositibo. At last, yung medical certificate. So I hope that's quite clear, everyone. So yan po yung tatlo na kinakailangan po
natin. Now, how about for foreign national? Although hindi naman po nila nabanggit or wala po mismong slides about that, para naman po sa foreign national, similar din naman po kung sakasakali pong nagpositibo sa pre-departure, of course, test, similar din naman po yung process natin. So, kinakailangan mag-provide itong tatlong dokumentong ito so that at least, kumbaga, ma-issuehan ng may medical certificate din po, and by that, pwede makapasok sa Pilipinas. Again, only fully vaccinated po na mga travelers na just in case po nag-recover from positive RT-PCR test na mga foreign passport holders. Situation number 3. Kung fully vaccinated ka with booster at recovered ka na from COVID-19 several weeks ago, ayan, so therefore, you don't need to take any COVID-19 testing anymore. Nag-worry kasi yung iba, fully vaccinated with booster po kami ni Ms. Jamey, pero kagagaling lang po from COVID-19. Like few weeks ago, do I still need to take a COVID-19 testing? Like RT-PCR or kaya rapid antigen test? Hindi na po. Kasi we will follow the new rule that is fully vaccinated with booster. Ayan. So, that is situation number 3 for fully vaccinated with booster. Situation number 4, fully vaccinated with booster with COVID-19 symptoms before the flight. So, Miss Jamey, fully vaccinated ako with booster pero nakakaramdam ako na hindi magandang, like I'm feverish, medyo nilalagnat po ako, andun yung may konting ubo, tapos andyan din po yung may headache at sore throat po ako. Paano po yun, Miss Jamey? Makakalipad pa po ba ako? Again, very strict po ang mga airlines. So they are actually taking a look if any of the passenger, kahit andon, di po ba, tinitingnan po din nila if any passenger is manifesting any of the symptoms. So, sa akin lang naman po, if sa tingin nyo talaga na andun yung manifestations lahat po ng mga symptoms, you could always have yourself check, magpa-rapid antigen po kayo or kaya, it's your choice on how you can actually determine if meron kayong COVID-19 or hindi. At nang sa gayon, early, makancel nyo po yung flight ninyo o ma-rebook ninyo. Nang sa gayon, you don't have to go to the airport kasi again, it's either kayo ang makahawa or kaya naman po ay mas lumala pa po yung nararamdaman ninyo. So, yun lang po mga kabayan. Meron po kasi isang nag-message sa akin. Halimbawa, sabi niya, Ms. Jamey, yung kakilala ko, fully vaccinated with booster, pero nag-exhibit ng mga manifestation ng COVID-19, kumbaga, nasakit. At I think nag-try mag-rapid antigen, nag-positive po. So, anong gagawin po natin? Kasi hindi naman sila required na since fully vaccinated with booster, hindi naman talaga pinagka-COVID-19. Kumbaga, you can actually go without any COVID-19 testing, hindi po ba? So, ang sabi ko na lang po sa kanila ganito, since alam naman, una sa manifestation ng mga symptoms, meron. Tapos, rapid antigen din, kahit hindi, kumbaga, nire-require at alam na nag-positive sa COVID-19. So, ang ibig sabihin po nito, as bilang, kumbaga, responsible na passenger, kinakailangan na huwag na lang magpunta sa airport. Kasi syempre, ayaw natin mapahamak o mahawa yung iba pang mga pasahero. Syempre, walang kamalay-malay ang mga ito, di ba? Tapos kung ikaw alam mo naman na may manifestations ka na ng symptoms at na-confirm pa ng isang COVID-19 testing, then better stay at home. Bakit? Una, wag makahawa. Pangalawa, makapagpahinga ka. Pangatlo, ang airport po ay may thermal scanners. So, ibig sabihin niya, pagpasok po natin, like sa mga entrance or lalo-lalo dun sa mga boarding gate, merong thermal scanner yan. So, malalaman nila kung ikaw ba'y may lagnat, gaano kataas ito, and then they are trained also to observe kung anong ang mga symptoms. Syempre ng halimbawa, COVID-19, meron pang monkeypox, di ba? So, titingnan nila yan, at kung makita nila at pag tinanong ka din, nagmamanifest ito sa'yo, so you will end up being sent home. Then, hindi ba? At again,
Depende pa rin. Wag na lang po, kumbaga alam nyo na, then just do the needful po na magpahinga na lang. Pare-book ng flight, and then wait gumaling, and then tsaka lumipad. So yun po mga kabayan ang aking ma-share so that at least, you know, safety comes first. Safety ninyo, mag-recover kayo, and then safety syempre ng mga makakasama ninyo sa airport, makakasama syempre sa flight. Yan mga kabayan. So, yan po yung mga different situations natin in case nag-positive ka sa COVID-19 testing or again, yung situation number 3 and 4 natin. So, in case na noon pa nagpositibo or kaya ngayon nakakaramdam ng sintomas, alam nyo na po ang gagawin ninyo. Now, ang tanong sa One Health Pass, paano ba mag-complete nito? Ayan. Tingnan po natin. Okay, so let us just take a look. Alam kong marami po sa inyo na nagtatanong sa akin noon, paano yan, Miss Jamey, kung sakasakali na nagpositibo ako sa COVID-19 testing at alis na po ako at anong mga dokumento ang i-upload ko and paano mag-complete ng One Health Pass. So, yung mga dokumento pong 3 na sinabi ko po sa inyo kanina, so please make sure na meron po kayo nun. Una, yung first result po ng inyong pagkaka-positive sa RT-PCR or rapid antigen. Pangalawa, yung second na nag-positive pagkatapos yung magpagaling. Pangatlo, medical certificate. Sige, tingnan na po natin. Halimbawa po, magre-register lang. So, yung pagre-register naman, similar yan mga kabayan. So, makikita nyo ulit ito. And then, kukumpletuhin lang natin ito. Departure, saan ka papunta, na bansa, kailan ka darating sa Pilipinas, halimbawa, sa 16. And then, select type of port of entry, airport or seaport. Let's place Clark. Arriving as passenger or as crew. Sagot, aircraft passenger. And then, passport type. So, sabihin natin, Philippine passport holder. Pwedeng OFW or non-OFW. Pili lang po tayo dyan. Category nyo, land-based ba kayo or sea-based or undocumented? And last question, have you been vaccinated for COVID-19? If no, check no. If yes, then yes. Ayan. Pag nag-no ka, automatic, click nyo na po itong next kahit nakikita nyo itong kulay pulang ito, ha? Just click next. So, have you been vaccinated? Answer, yes. Vaccination card, you can choose any of this, WHO, ICV, or yellow card. Number 2, National Vaccine Certificate. At number 3, Philippine Vax Cert. Kung National Certificate Vaccine Card po ito, tandaan po ninyo dati nire-require ang reciprocal agreement. So, para hanapin nyo po yung mga bansang dating kailangan ang reciprocal agreement like Lebanon, hindi nyo po makikita dito. Wala rin po tayong Norway at Sweden. So, anong gagamitin ninyo? Scroll down po, second to the last, ang piliin ay other country not listed above. Pero kung nakalista naman above ang inyong country, choose your country. Kung hindi, ito lang po yung other option they provided para sa iba pang mga bansa na hindi na nailista ng kompleto dyan sa One Health Pass. Ayan po. And then, pagkatapos nito, click next. Welcome to page 2 mga kabayan. So again, ang situation ninyo ay nagpositibo kayo sa COVID-19 testing. So madalas ito ay sa fully vaccinated without any booster at mga unvaccinated or partially vaccinated. Now, since ang ginawa nating example ay mayroon, kumbaga po, vaccination. So ang example ko po dito ay vaccination, fully vaccinated without any booster. A personal profile, andyan ang last name, first name, middle name, birth date, gender, civil status, and of course, your nationality. Okay, so for PhilHealth number, kinakailangan po nating lagyan ito kung wala, N/A. Kung pasaporte naman po, ayan. Kung sa pasaporte, of course, pakilagay ang correct details and then local Philippine number. Kung meron po kayong roaming, ito po ang gamitin ninyo. Kung sakaling wala at meron po ang, like example po, mobile number ang inyong asawa, ask them na gagamitin ninyo ang kanilang number at they can simply inform you
kung ano po ang mga text na marireceive nila for you. Email address. Ang email address po, make sure active, correct. Kaya nyo pang i-access. Alam nyo ang username at password po ninyo nang sa gayon ma-check ninyo ang confirmation email. Other question na tinatanong po nila, Ms. Jamey, sa email kung kami mag-asawa, senior citizen, pwede bang sa isang email na lang namin ito papasok? Maaari naman po. Kung ikaw ay magta-travel with elderly na mga kamag-anak ninyo, yes, pwede naman sa email mo lang ito ipasend ng sa gayon madali na para sa iyong mga kasama. Number 3, ako ay may anak na magta-travel with me or guardian ako. Pwede bang email ko ang gamitin? Ang sagot ay yes, pwede ang email mong gamitin nang sa gayon ikaw ang makakatanggap ng details regarding the confirmation email. Yan po ang personal profile. Tapos na po tayo. Kompleto na. Sa residence details po, again, house number, lot number, kung meron, kung wala, NA, street, subdivision, purok, province, municipality, at barangay. And that completes the residence details. Remember, ito po yung address na dapat na iyong address na kung saan uuwi ka upang ipagpatuloy ang iyong quarantine. Next one will be travel details. So again, kung saang bansa po kayo galing. Airline ninyo, pakipili na lang po dito mga kabayan kung ano po yung airline ninyo pauwi ng Pilipinas. Kung direct flight, isa lang yan. Kung may layover, yung layover papuntang Pilipinas na po ha. Kasi yun lang po yung mga naka-record dito sa flight number list ng One Health Pass. So halimbawa, kung Qatar Airways, ano yung flight ninyo from the layover country to the Philippines. Madalas kung mga direct flight naman, makikita nyo agad dyan. So QR924, example natin yan. Departure date, same as what you have inputted earlier. The date of arrival, same as what you inputted also before. Seat or bed number, pwede nyo na pong skip, wala namang pong asterisk, tsaka malamang baka hindi pa po kayo nakakapag-online check-in. Ito na po, type of OFW, employer name. Susulat nyo lang po ang employer name. Are you a vacationing OFW? Yes, if yes, and no, if no. Vaccine information, ito na po. Dito po tayo mag-concentrate. So, have you been vaccinated for COVID-19? Para sa mga hindi nabakunahan, ganito lang po ang gagawin niyo. Just leave it as is at kukumpletuhin nyo na yung countries traveled, exposure history, clinical information, comorbidities, and then the data privacy hanggang doon po sa box na may red fonts, CAPTCHA, and submit. Yan po ay kung kayo ay not vaccinated. Pero kung vaccinated, ito po. Click yes. First dose, kailan ang date? Select name of vaccine, Pfizer. Select yung second dose po. Again, pakisulat lamang. Vaccine of, name of vaccine. So, still pa, Pfizer. Ilagay natin no po sa booster pala. Ayan. Makita niyo po mga kabayan, kung kayo ay nilagay niyo ng yes ang booster dose, tingnan niyo po nag-expand po tong information. Pero, since ang ilalagay ko po ay no booster dose, hindi niyo na po kinakailangan mag-upload ng any booster certificate. Okay, so for uploading your vaccine card or certificate, please make sure nasa JPG, PDF, JPEG, or PNG format ito. And then, since kayo ay fully eto na po, upload na po kayo ng vaccine card or certificate. Yan. So, upload lang.
Example lang po ito ha, vaccinated without any booster, kinakailangan nyo pa rin mag-upload ng negative RT-PCR antigen test result. Yan. At syempre, huwag niyong kalimutan ang date ng inyong last swab para sa inyong. Okay, so, dito po sa upload negative RT-PCR or antigen test result, Miss Jamey, nag-positive po ako like several weeks ago. So, paano po ako mag-upload ng negative RT-PCR antigen test result kasi magaling na ako pero nag-positive pa rin yung resulta ko. So this is the time, papasok po ito, upload negative RT-PCR or antigen test result. So ang kailangan yung isubmit dito ay 3 dokumento. Una, yung nag-positive ka, and then nagpagaling ka na. Pangalawang, pre-departure, nag-positive ka pa rin. At syempre yung pinakahuli po is yung medical certificate na kinakailangan ipoprove na magaling ka na at pwede ka na mag-travel. And that's it. Unless otherwise, the airlines will ask you for other things. Countries traveled. So, tapos na po tayo dyan mga kabayan. Countries traveled na po tayo. So, anong ibig sabihin po nito? Ito po yung mga bansa kung saan po kayo actually nakapagpunta o nakapunta, whether countries where you came from and you transited or visited in the last 30 days. Next one is exposure history. Pareho lang po ito nung dati. All you simply have to do is kumbaga, i-click nyo yung no, kung no ang answer ninyo. And then after this, clinical information, have you been sick in the last 30 days? Yes or no? Comorbidities, cancer, diabetes, gastrointestinal, genitourinary, heart disease, hypertension, lung disease, at neurological disease. Ayan. And last but not the least, or kung may other comorbidities po kayo, specify. Then sabi po dito sa orange box, if you develop any of the mentioned signs and symptoms from the time of registration until your arrival at the Philippine airport, you must declare it to the Quarantine Makati Medical Center, and you can declare it to Quarantine Medical Officer. Your cooperation is very much appreciated. So yan mga kabayan, tingnan naman po natin itong data, privacy and affidavit of undertaking. Yung una po, sinasabi lang dito na kailangan true, complete, and correct. Number 2, inauthorize ako ng Department of Health at Bureau of Quarantine para mangolekta ng proseso ng mga data na naka-indicate for the purpose of effecting control of the COVID-19 infection and or for advanced information on arrival purposes. If required na magstay sa hotel, katulad po sabi dito sa ating kumbaga channel, kinakailangan ito ay mga unvaccinated na or partially vaccinated na required na mag-hotel quarantine for at least 6 days, 5 days swab testing at hoping makauwi na po at makompleto ang fasting within 14 days. Ayan. Last but not the least po is, I hereby attest that all information stated in this application are true and correct based on my personal knowledge. At pagkatapos po nun, click nyo lang po itong box na to sa may red letters and then sa baba, dun ulit sa box, Captcha Security KQAQWX at click submit. At once na-submit na po yan, ang information ng barcode, ipapakita sa inyo in less than a minute or just few seconds. So, ang bilis po niya, ayan na po ang ating barcode. Paki-check din po immediately ang inyong email kung meron po kayong na-receive. At make sure na i-screenshot nyo po ito mga kabayan ha. Okay mga kabayan, so now that we have completed the One Health Pass registration, so tandaan po ninyo, ang One Health Pass barcode, sapat na po yan para po kayo makauwi at makapag-check-in at makauwi po sa Pilipinas from the airport. Valid for boarding na po yan, and at the same time, kumbaga kinakailangan lang po i-follow kung ano po yung instruction na meron po doon sa email na ibibigay nila sa inyo. Makalipas po ang several hours and few hours na lang bago ang flight ninyo, madalas po marireceive ninyo ang
One Health Pass registration. Qualified po kayo sa express lane if ipadala nila sa inyo automatically itong QR code na ito. Now, maaring tanong nyo rin, Miss Jamey, how come sila meron, ako wala? Depende yan sa discretion ng BOQ. Walang criteria na set na in-announce sa atin, pero possibility they do have that, na kapag halimbawa ganito ang mga dokumento, so a possibility is binibigyan na agad ng QR code, pero yung kinakailangan nila i-manual validate kasi kapag may barcode ka lang and then hindi ka halimbawa may barcode ka lang pero hindi mo na-receive yung inyong QR code, pwede mo namang gamitin yan sa pag-check-in at pag-board ng iyong flight. Ayan, pagdating sa Pilipinas, manual na. At kung may QR code, ayan, expressly. With that, mga kabayan, looking forward that this video had helped you. If you find this video helpful and informative, please click like, and I am inviting you to subscribe to my channel. Ito po ang Jamey Iris TALK TV, kung saan mag-uusap po tayo hindi lang ng inyong katanungan, kundi mga updates happening in the Philippines and outside, especially dyan sa inyo sa overseas. So with that, ako po muli si Jamey Iris at nagsasabi sa lahat ng pauwi na, have a pleasant and blessed flight. At syempre sa ating magtatrabaho pa, again, kalakasan, syempre po ang ninanais natin, magandang kalusugan sa bawat isa. So with that, pagkatandaan, saan man punta ako ng mundo, taas noo, tayo po ay mga Filipino. With that, ako po muli si Jamey Iris TALK TV, nagsasabi, may God bless you and see you real soon. Ciao everyone.
With that mga kabayan at balikbayan, looking forward na katulong ang ating video tutorial sa inyo. If you find this video helpful and informative, please click like at iniimbitahan ko kayo na mag-subscribe po sa aking channel. So muli, ito po ang Jamey Iris TALK TV kung saan pinag-uusapan ang travel updates, guidelines, current events at marami pa pong interesting videos na makakatulong sa inyo. Click nyo na rin po itong notification bell so that at least pag may bagong video po ako, mapanood nyo agad. So muli mga kabayan, ako po si Jamey Iris na nagsasabi, saan man po kayo dako ng mundo, taas noo, tayo po yung mga Filipino. And may you have a blessed and blessed flight sa lahat ng uuwi sa Pilipinas. At syempre, salamat sa lahat ng nanood. I'll see you on my next video. Thank you for watching.